Hi guys, good morning. Today is Friday and for today's video, we are going to do a short video lang po. Wala lang, gusto ko lang mag-hi sa inyo and kumusta na kayong lahat. And na-miss nyo ba ako? Well, kasi ako na-miss ko po kayo guys, pero sa ngayon, meron pa po akong kailangan na dapat na unahin. And by the way, meron akong konting video dyan ng aking baby. Ang pangalan niya po ay si Zia. She's a little girl. And by the way, kasama ko dito guys si Clary, yung aking kaibigan at kapitbahay na rin. And oh my God, 3 minutes walk lang po yung bahay nila mula sa amin. So, kami yung laging magkasama na mamamasyal. And for today, ay nandito kami sa lakeside. 20 minutes walk away from our house lang po. And ito, maganda na po ang view dito guys. Sobrang ganda talaga as in. Kaso nga lang ay medyo mahangin siya, which is hindi nagustuhan ng aking anak. Well, intindihin na lang natin guys. Pero, nag-enjoy siya guys. Lalo na dun sa part na sobrang maaraw. And natutuwa siya sa nakikita niya. Lalo na yung sa mga swan saka sa mga duck. But anyway, maganda dito guys pag talaga, yung summer na summer talaga. And then maganda din ata dito mag-picnic. But anyway, bye muna for today guys. Bye!